Sapay mo? Kaya na kayo magiging ko rin. Kaya na. Kaya na. Si Virgin to pa. Yeah. Si Virgin to pa eh. Pabagyo na ka, umpay kagot pa din. Tutukin na. Paano na? Paano na tanyaw? Hindi madala ng tatang. Ay. Hindi bago dalang nagpamapandan no? Ay, di ba? Saan tayo tabaypasan? Siya man, nun yung tinangan. Hindi tanong kung kita natin bay pa. Maya mo pa nakaluto ka dyan ba ma? Yeah. Hindi lechon bilay. Ay, so karoon na kita rin. Maya magkirsang na. May tajet ako sa ubing pa. Kaya. Magbihit na luto, 2 oras ka lang ako. Ako hindi maya bagyayain ako katurog dan sa apa Sabat ko na ni katugangan mga babae. Ay. So, yan yung may sublik man lang ang nasabat ko man. Sublikat ko yun. na. Kaktiwa, paminta, magic sarap, pinaidak, pinaidak soy. Sa bagay, yung dadya ko dapat kung naluto pa na. Ano, may petiwa na puto na yan. Kaya. Tinirong harap ka dagos di pagat ko niya pa. Ibudil na. Kaya madagad yung bingo. Napintas pa yung adya ko. Alas 2 kami Aji. harap ng alda. Isumarot na kita. Alas 2 tanta mo mga nang rulegan. Sa bagay, pati kilapanan na meranganan. Sige lang pa. Pagtatama di buto-buto ngayon nalata among bunga bagat sa disin namin di pabot pa eh. Tapay mo na bata hingga pangasilada pagdamdam pangalta. Tapos kumamot ni Jay, no? Dati pang ikamadaan niya. Okay na ako ano. Siya magkita sa nagkamada. Niya. Siya magkita sa nagkamada. Ay, basta kasi lang talaga. Di ka. Pareno ko, ano, umixeraan doon mo, paneta kasi. Essential. 3 minutes ni nga rin ata. Hala. Mintal lo kami nagdilito. Di na. At yung may kalo, di dyan ko, anak si... Iwaran. Si gusto na, di pagpatadar na nga gusto na dyan di... Yung passing gana, di crossing nga lang. Di ayaw na, narigriga mo mga diabetes ay. Ay, dati ko ada pa dyan. Di floor sa aja, si Road. Taya-tayag, nagkibat pa niya iba, nagpapabigan na ito. May mentag-ditis, ay may mentag-deliver kay ditis. Sabagay may mayamot na. Siyempre, ordinary rate ka lang mabilang. Ayan. Kabili mo. Ordinary tayo ground pumakong kung naniikot niya ganun tayo. Sir nga, or ayay. Pinakanchukos. Kasi kumat sa place, alanda-lanta ko man yan, no? Alanda-lanta ko man tanong makapuro na ako. Alanda di ground punta din. May exot mo pala. Yung ordinita ka laki di nga mabali mo i-deliver ka, nangabak ka matyan ka. Na siyempre dalawan mo. Okay, nung pitis ko man na kumapang na rin na rin pa sila.
habis na jahigit highway. Baka dapat na jahigit. Atid kong nagpaiso di bakasyon pero man nakalukat nyo ko di spare parts may lagi ko sacrifice na di Sabado nya kasi di Sabado